As of week 3, 7-0 na ang Echo Philippines and currently sila yung number 1 sa standings. May mga matches na pinakita nila yung kanilang dominance and though may mga laro na lamang talaga kalaban, sadyang nakapag-adjust lang sila, thus nag-lead into a reverse sweep. Yung balance ng dominance tapos adjustment ay isa sa mga traits bakit ganito ang Echo ngayon. Pero may tatlo akong napansin nung nakalaban nila ang Bren na baka ito ang dahilan kaya nila dinodominate yung the rest ng mga koponan. Number 1 na napansin ko sa Echo is yung gold lane emphasis. Mula nung nagkaroon ng gold lane sa mapa ng MLBB, tapos may emblem changes and other updates of all the roles, para sa akin, gold lane ang nagbubuhat ng laro. Siyempre, andun yung mga mamaw mag mid lane, halimaw mag-set, gangster kung mag-zone, o yung mga retry gods. Pero at the end of the day, more gold, more items. More items, more damage. At kung magaling mang micro yung gold laner, kahit sino, kaya niyang punitin. And isa yan sa naiintindihan ng Echo na once mahalagaan ng tama ang gold lane, bubuhatin kanya hanggang sa late game. Which may kita mo sa game 1, willing ibigay ng Echo yung mid lane, mabigyan lang ng space si Benecutie. Which in that moment, may dalawang turtle na yung Bren, tapos makukuha pa nila yung mid lane. And yet, hindi nagkakalayo yung gold lead. Which dumating sa point, kahit nakuha ng Bren yung third turtle, sila pa lugi sa gold. Alam mo bakit? Check mo ito. Huwag mo nang pansinin yung gold ng ibang heroes, check mo yung gold difference ng mga marksman. Approximately, 400 yung gold na lamang ni Benecutie kay Super Marco, which kung titignan mo, yung 650 na lamang ng Echo, yung 400 galing gold lane. Kita mo? Kung kilala mo Echo, alam natin malakas sila sa turtle, pero in this game, yung tatlong turtle na punta sa Bren, and yet, sa Echo pa rin yung gold lead. Doon papasok yung gold lane emphasis at kung gaano kahalaga ang gold lane sa MLBB. Which, alam mo rin yan, kahit sa RG. Kahit basura yung mga kasama, basta yung gold lane na alagaan, bubuhatin ka niyan. And kahit malakas yung lineup nyo, pero yung gold lane nahihirapan, patatalo pa rin kayo. Bakit? Kasi as far as I know, gold lane ang nagbubuhat ng laro and alam ng Echo yan. Kaya kapag nahalagaan si Benny, rumaragasa yung bagyo. Number 2, S-Class, yung macro and micro nila. Again, anything about sa hero, micro yun. Anything about sa mapa, macro yun. Tingnan mo to. Mas malalim yung minions ni Flap kaysa kay Sanford. Okay, so kung malalim yung minions, ano ngayon? Yan yung S-Class macro level. Ginagawa yan para makadeny ng minion cart. Kaya nung dinadamage ni Kyle yung minions, wala na. Yung cart na yan, hindi na makukuha ni Flap yan. So, ano ngayon kung hindi makuha ni Flap? Simple lang. Kung nag-spawn yung turtle, mas mauuna mag-level 4 si Sanford kaysa kay Flap. Thus, kapag teamfight sa turtle, lamang ng isang hero ang Echo. Which kung titignan mo, mas lalong hindi nakuha ni Flap yung last card nung zinone na sila ng other members ng Echo. 100% hindi na makaka-level 4 si Flap TZ. Tapos para sigurado, haharasin ni Carl si Few. Which ganun din gagawin ni JP. So kung titignan mo, yung XP ng Bren asa top, tapos low yung Valentina, turtle team fight, -2 agad. Yung simpleng delay sa cart para lang hindi makasama yung isang hero sa turtle, macro advantage na yun. Yung pagpapauwi sa Valentina, swetihan na lang yun, pero kita mo yung S-tier macro level ng Echo. Siyempre, kung may S-class macro, meron din S-class micro. Tignan mo ito. Mag-i-spawn na yung next na minions at 10 seconds. Bilang ni JP yung timers, kaya para hindi lumalim yung minions sa circle na ito, ang gagawin niya, lalapit siya para yung focus ng minions sa kanya. Buying for time para hindi lumalim yung cart ng Bren at hindi basta-basta ma-end. Kaya by the time nag-spawn yung next minion wave, yung minions ng Bren hindi lumalim. At dahil mega minions, mabilis na clear ng Echo yung last minion cart ng Bren.
easy defense from JP, S-class micro level from Echo. And yung number 3, which is for me, yung dahilan bakit as a week 3, wala silang talo, is yung in-game decision making. Bakit? Of all the terms na nahirinig mo sa Mobile Legends, in-game decision making ang something na hindi naituturo. Yan yung skill na kapag nabot mo yung super mastery, yung slight changes sa laro, makikita mo kung ano next move mo. Which ang best example niyan is pagdating sa team fight. Tingnan mo ito sa game 1. Kung papansinin mo, balak i-gank ng Bren yung Pakito. Syempre, at that moment, nakaramdam na si Sanford na baka sa kanya papunta kasi kung i-check mo yung mapa, walang tao. Kaya ready na si Sanford na mang-micro if ever habulin siya. Tapos 1, 2, 3. Hindi siya pinasok. Walang nag-engage sa Pakito. Yung slight na hesitation, decision ng Echo, counter-engage tayo. Kaya makikita mo, ginaw ni Sanford yung Grok kasi alam niya parating na yung mga kasama niya. So at that point in time, kahit sino pwede pick off. Pero ito yung nagpaganda ng team fight. Instead tulungan ni Carl yung mga kasama niya, tinarget niya si Few. And instead tulungan ni Sanford mga kasama niya, target niya si Super Marco. Anong special doon? Yang dalawang yan yung damage dealers. So kung naka-zone yung mga yan, kukulangin damage ng Bren. So kahit nakuha si Benecutie, nakapagbitaw pa siya ng damage samantalang sa Bren, yung sumalunong damage nila is yung mga makukunat sa Echo. So in terms of damage output, mas malaki yung impact ng Echo kasi na-zone yung dalawang damage dealers ng Bren. In-game decision making. Slight hesitation, nag-react yung Echo. Napamalin ng pwesto yung isang hero, change target agad. Yung mga ganun na flexibility pagdating sa decision making, yung dahilan bakit mamaw ngayon ang Echo. Well, hindi naman sila super perfect na team, pero ito yung perfect example ng mga bagay na hindi naituturo. So ako yung analysis. Kung gusto mo makita yung ibang high level na ginagawa ng Echo, avail ka ng premium membership ko para ma-access mo yung full breakdown analysis sa Echo versus Blacklist. Sulit lang naman yan, avail ka lang, tapos kung napanood mo na lahat ng videos, pwede mo i-end yung membership para hindi ka nababayad monthly. Nung season 11 pa yan, pero makikita mo dyan yung mga high level in-game decision making na ginagawa ng both teams. Or, pwede mo i-check itong video na ito, nagbigay ako ng insight gaano ka-crucial ang team fight. And kung malabo pa sa'yo ang macro and micro, check mo tong video na ito, nabigay ako ng simple way paano siya mag-gets. Lahat ng mga ito may links sa mga description below. Comment your thoughts below, pakinggan natin yung mga yan. Thank you, Ama Place, let's go!